Hello guys! Good evening, good evening. Welcome ulit sa aking live streaming ngayong gabi. Samahan niyo ako hanggang matapos. Oh my God, wala yatang signal. Walang signal. Oy! Hindi na ang signal. Mahina ang signal. Guys, kasi yung wifi ko na pinasok ko dahil yung mga pusa, pinaglalaruan nila yung aking wifi at muntik na nahulog. Ulit. Medyo mahina ang signal ko dito sa loob. Ngayon nga ang nag-aano sa labas. Ay, naku. Ikot lang. Mahina talaga. Kasi ito mga puso. Nakakaasar yung mga pusa at hindi medyo naman lumalas. Buti na lang. Andito ako ngayon sa baba at dito ako nag-live dahil sa taas hindi ako komportable. Ngayon mahina ang signal ko. Okay? Uh, Yan, dito na lang tayo sa labas. Ah, yan. Walang kwenta. Dito na lang ako sa labas guys kasi walang
Mahirap ang signal. Dito ako. Lakas. Alis ka dyan. Alis! Pasensya na guys, nandito ako sa labas. Wala ako. Dito ako sa labas. Tingnan mo. Yung bobo. Yung bobong. Wala kasing ay, naku. Ang hirap mag-LS. Wala yung aking signal. Nawawala yung signal ko guys. O, isa rin to. Ano ba yan? Ba't ang dilim? Dito lang muna tayo guys. Medyo ano yung live ko ngayon. Nandito ako sa labas. Medyo madilim.
Lahat. Bakit walang ano? Exit ko muna at wala yung aking live. Yan na naman. Nawawala. Durong pugak ka no toy ko. Iba yung ano nito. Hirap ng signal talaga eh. Harang, sabi ni Durong pugak ka no toy ko. Nandito na ako sa labas. Nandito na ako sa labas. Medyo ang aking background ay hindi maganda. Naririnig mo ba ako? I'm working. Nawawala. Three million people in the house at 5 thumbs up. Thank you sa 5 thumbs up. At thank you sa nakatambay ngayong gabi. Dahil naudlot-udlot. At hindi maganda yung aking internet ngayon. Nandito ako sa silong. At hindi ako makakunik. Nawawala talaga.
3 million people in my house. At 5 thumbs up. Thank you very much. Sa hindi pa dikit sa akin dyan, baka naman dikitan nyo si host. Gabi na, 9:33. Na ano ko sa pinanonood ko. Magsishare lang tayo, ha. Harang, sabi ni Dudong Pugak. Thank you sa paharang mo, Dudong Pugak. Kanutoy ko. Ulan. Ulan. Sana wag lumakas yung ulan. At kasi sana guys, at medyo madilim yung aking ano dahil yung ilaw lang ang gamit ko na sa taas. At nandito ako sa labas. At yun, maambon na. Maambon. Kaya mahina yung internet dito kasi muulan-ulan. Salamat sa tatlong nakatambay dyan. Ang tagal ng harang. 15 minutes. Mainit na yung laptop. Four million people in my house. Thank you. Nung naluto mo na Dudong Pugak, nakaluto ko na ba? Pinanonood ko yung ano ng Korean.
Pangit ng background ko talaga. Ano ba yan? Okay lang. Basta maka-live. Wala akong gamit na wala akong gamit na selfie stick kasi nandito ako sa labas. Anong niluluto mo, Delphin Manuba? Anong niluluto mo? Barbecue. Yan, bawing-bawi na ako sa aking hindi ako makabuelo ng boses kasi naririnig nila sa taas. Naririnig mo ba ako? Nawawala-wala yung aking internet, umiikot. Umiikot-ikot ang aking internet. Dami lamok. Dapat ba ganyan? Yan. Parang bumalik yung aking oras. Ano ba yan? Nawala yung oras ko. Nalamok. Daming puso. Lakas. Note 11 Pro. Lamok. Ayan.
nalalamok na ako dito. Thank you sa nakabiti dyan. At dito lang ako sa labas at walang wifi talaga. Ano ba yan? Ang hirap. Ang ganda ng cellphone. Ang tagal naman. Ang tagal. 3 million people in the house. Salamat sa nakatambay dyan. At salamat kay Ras Ibihas, thumbs up na. Kay Dudong Tugak Kanutoy ko. Ay, naku, dami lamok. Walang signal. Ikot-ikot. Oh. Hindi makakonect yung laptop ng signal. Yan na nga eh. Harang-harang eh. Ingay yung mga sa taas. Lapit na mag-10.
Ano ba yan? Cebu. Nakakatawa itong pinanonood. Ay, lamok. Hulog. Harang, harang, harang. Saglit lang guys, ay akit ko lang yung aso sa taas. Ang problema, baka akitan dito ng pusa. Ay sorry. May pusa kasi dito umaakit. Ito lang muna kayo at iaakit ko yung aso sa taas. Saglit lang guys ha. Kapagod. May signal. Ay na.
Pagod umakyat sa second floor. Pagpasensyahan nyo na guys yung aking bubong kasi nandito lang ako sa may trapal sa labas. At hindi ako makakonect ng wifi. Yung wifi ko kasi ay kulang ng signal. Dahil medyo umaambon kanina. Kaya hindi ako makakonect. Ngayon, makakonect ako doon sa wifi doon sa taas. Dito ako sa may aking lutuan. Naririnig nyo ba yung boses ko? Durong Pugak, nandiyan ka pa ba? Durong Pugak, nandiyan ka pa ba? Nandiyan ka pa ba? Durong Pugak, kanutoy ko. Harang, sabi ni Dudong Pugak, kanutoy ko. Thank you Dudong Pugak sa paharang-harang mo. Pasensya na at yung aking background ay hindi maganda dahil nandito ako sa silong sa may hagdanan paakyat at hindi ako makakunik ng wifi. Hindi ako komportable mag-LS sa taas kaya dito ako. Kabababa mo lang. Hindi, kanina pa ako, inakyat ko lang yung aso sa taas. Nakyat ko lang yung aso sa taas. Kasi doon natutulog yun sa kwarto. At mag-alas 10 naman na din. Kailan yung raffle mo ng relo mo? Bukas? Paano mo ipapadala yun? Kung sakaling sa Pinas. Cash mo na lang. Ha? Wala. Mag-30 minutes pa nga lang ako eh. Kasi yung wifi dito mahirap. Nawawala-wala yung wifi kaya nagluloko yung live ko. Nawawala bila. Kanina sa loob ako. Ngayon, hindi ako makakunik sa loob. Yung wifi ko. Hindi ko mailatag na maayos sa hagdan kasi yung mga pusa pinaglalaruan. Tapos pinasok ko sa loob yung wifi, wala namang signal. Kaya lumabas na lang ako at sa taas yung wifi na gamit ko yung sa taas. At medyo mahina nga. Nawawala-wala kanina. Nag-ano lang ako. Ano ko ng harang ko sa laptop. Kahapon ay kagabi nangisda ako sa isang nagla-live na isang Korean.
At medyo nadagdagan yung aking banana. Bukas di rin ako mag-live. Mag-ano ako. Sino sila ng Paraguay? Ayan o, tingnan mo, walang signal o. Miikot lang. Full naman yung signal. Pero dito sa laptop nawawala. Ikot-ikot lang. Di ba umiikot yung ano ko, yung camera ko, Dudong Pugak? Kasi dito sa laptop tingnan mo umiikot lang. Ano to? Wala na. Hindi ako pwede magdalawang oras. May na yung signal ko. Ay naku, ano ba yan? Naka-live din pala si ano. Josie Cabasis. Wala na, hindi na makakonek. Dulo ko, mag-ano lang ako. 30 minutes lang ako, yung signal ko. Walang signal, oh. 1 bar lang. Bye-bye na ako, Dudong Pugak, at ako'y magpapaalam na dahil mahirap yung signal, ikot lang na ikot. Sayang yung oras dito sa laptop. Ano ba ito?
Ayan. Natapos ko lang yung harang ko sa aking ano. System. Ang lamig nun. Mag-isang oras na pala ako. Mag-isang oras. Kumpletuhin ko na lang isang oras kasi 10 minutes na lang. Kasi na kanina nawala yung wifi, kaya parang umulit. Pero sa laptop ko ay 50 minutes na nakalipas. Ano niluluto mo, Delphin Manubag? Ano niluluto mo? Anong oras na ba dyan sa Qatar? Three million people in the house at 5 times up. Nandiyan pa rin sila, nakatambay. Actually, yung nakatambay na yan, ay ako lang yan. Wala man pumapasok na iba. Kaya minsan tinatamad din ako mag-live. Okay. Wala, ang tagal naman ang ko. Isang oras. Oh my goodness. Okay.
Medyo. Ingay naman ito. Mag-bye-bye na ako. Philippine Manubag, bye-bye. Good night na at ako ay magpapaalam na sa'yo. Thank you very much. Thank you. Thank you sa pagpunta mo sa aking live. Kahit ikaw lang mag-isa yung nandito. Salamat, salamat. Okay na, bye-bye na. At hindi ko natatapusin yung aking ads. Sobrang tagal, 1 oras. Grabe, 1 oras na ads siya, no? Tapusin ko lang yung minutes. Ay, yung seconds. Grabe, ang tagal ng oras. Thank you very much. 7 thumbs up. 3 million people in the house. At ako'y magpapaalam na sa inyo, guys. So, magpapaalam. Good night. Bye-bye.